Siguro, eventually, magkakaroon sila ng away. But I love the fact that maganda yun. Magandang away yung mangyayari. Kasi imagine this, meron kang isang creative na utak, courtesy of Coach Arcadia. And then you have Dale, some very fundamental. Hindi lang yan. Imagine mo yung training ng Aura PH. Merong nagko-control sa kanila, tapos merong nag-unleash sa kanila. It's just a good mixture. And nung una kong nalaman na ang Aura PH ay kinuha si Coach Dale, sobrang na-amaze ako. It all came together. Napakaganda. I love the first ban of Aura PH. Yung ban ng Pakito, wag mo nang bigyan ng comfort picks agad ang Work Auster Force. I think ang emphasis ng Aura PH ngayon ay either iban or kunin yung Pakito, Alice, and Esmeralda laban sa Work Auster Force. And as we all know, Work Auster Force, they've played, naglaro sila, ladies and gentlemen, doon sa, sabihin natin, qualifiers na selected lang yung heroes na nilabas nila. And this might be the time na kailangan talaga nila maglabas ng mga matitinding pick dito sa regular season. Aura PH, banning out the Alice, and as you've said, tama ang iyong prediction. Yeah, this is a comfort pick ng Work Auster Force. For sure ay hindi dapat yan ibigay ng Aura PH. And mind you, hindi lang naman ito ang unang beses na nagkaroon ng paglalaban ng Aura PH at Work Auster Force. In fact, yung Work Auster Force, minsan nanalo sila sa Aura, minsan naman sila ay natatalo. So this is not new for both teams. Ngayon, ang Aura PH, knowing that Work Auster Force nag-ooperate sila with this very farm-heavy side lane composition, courtesy of their wonderful player Kose, hindi mo na lang din siya bibigyan ng comfort pick. Even when Alice is not banned first, kailangan mong iban yan laban sa Work Auster Force. Work Auster Force here, banning out na Natalia. Ayaw nilang mabigyan ng problema dito si Chu. And as we all know, Work Auster Force, they really like to pick Claude din. Yeah. That's also true. Selena, finalo up dito ng Aura PH as Work Auster Force, paborito din nila ang gamitin itong Selena na to. I think RTZ, yung quote-unquote support player, the mid laner for Work Auster Force, really loves this. At alam na gustong-gusto yan nilang gamitin. Kaya daming open. This means that Matilda might be open na para sa Aura PH, pero ibaba niyan agad ng Work Auster Force. Yan ang tamang ginawa ng Work Auster Force. You don't wanna give the Matilda sa Aura PH. First pick dito ang Aura PH, that means pwede silang kumuha dito ng isang hero na tingin nila ay talagang bagay na bagay sa kanila. A comfort hero if you will. And they can actually go for another meta hero dito. Sino pa ba ang mga open wolf? I think pwede sila mag-consider something along the lines of nasa Brody Benedetta. But according to what we can hear, it might be Sylvana. It is going to be a Sylvana. And sabihin na lang natin, isa sa mga pinaka-consistent na tanks. Yeah. Noong nakaraang M2 World Championship, Wolf. Butters, may na-mention tayo kanina and sa panel din about Benny Cutie not playing. At nakikita ko ngayon, mukhang siya ang sinalam. So again, Benny Cutie is one of the most important players for Aura PH. Instead of Lord Hades, JP, ang makikita natin yan sa Aura. Ang taas ng priority dito ng Aura PH para sa isang Sylvana, to the point na i-give up pa nila itong Cho at ang Esmeralda. Natandaan natin, Aura PH, dalawang magaling na Cho player ang meron sila dito. Meron silang Benny Cutie, meron silang Kilowash. Depende na lang kung sino yung gagamit sa kanila yan. I think you wanna go Claude this time para sa Aura PH, but Bane. Oh, Bane and Eve. Ang mga bagong mga additions. Of course, Eve bago dito sa ating meta because she is literally the newest hero. Hindi pala, may Bellatrix na pala. May Bellatrix na, second newest. Kakalabas lang kanina. Second newest, you have Eve na pwede na rin gamitin ngayon sa dating liga. Ang ganda ng wave clear, ganda ng poke. Ngayon yung Bane naman, recently ay na-buff. If you don't know, yung kanyang second skill and kanyang first skill in combination, pwede sila mag-physical and magical build. At napakataas ng poke potential at napakalakas ng AoE damage. Na ang ganda rin ng kanyang ultimate, of course, isa to sa mga counter, sa mga hero na makukulit. Alam mo yung gustong pumasok? Like Esmeralda and Cho, for example, maharif. Kasi bago pa sila makarating, ay mapipigilan sila. Look at this! A Diggy picked up by Work Auster Force. Pinipigilan na ng Work Auster Force dito yung potential ng Aura PH sa pag-lockdown ng mga heroes, sa mga heroes nila. Now, Aura PH, looking at it, ang dami nilang pang-isolate dito, ang dami nilang pang-zone out wolf. Nandyan yung Shark Attack, andyan yung Imperial Justice, andyan din si Eve na
walking walking zoning hero Yeah, to eh. so literally, napakahirap niyang kumilos. But yung Digi, obviously, ang Work Auster Force mo, ang gusto nilang kumuha ng isang hero na sa juggling position ay ayaw magulo. In fairness with Aura PH, yung Eve and Sylvana, sobrang lakas pumatay nitong combo na to. Imagine this, yung ultimate ng Sylvana, tapos meron kang Eve, so much magic damage out there. Magandang combo kasi yan eh. So, in the mid-game, kailangan mag-ingat ng Work Auster Force. That's why they were, ang kanilang pinili ay isang Digi para at least makatulong sa pag-jungle nila. So, I'm thinking of something along the lines ng Claude, Hayabusa sa side ng Work Auster Force. Pati rin naman sa Aura page, pwede rin nilang gamitin yung Claude laban si Esmeralda. Alam mo, Wolf, ako personally nasasaktan ako ngayon kasi yung Benedetta, fourth ban. Hindi na ganun no? Hindi na siya pinapriority. Alam mo naman, pagka tayo naglalaro, kung pwede Benedetters. Benedetters, pipiliin natin yan. Pero sabi dito na Aura PH, may Bane kami na iniisip eh, Benedetta. Yeah. Pwede na. But anyway, no, kidding aside, Benedetta, dahil sa mga nerfs niya, most importantly pala, ay yung cooldown ng kanyang ultimate, pati na rin yung damage reductions kasi yung pag kinomboy mo yung lahat ng nerfs na yun, ang tagal nang mag-clear ng Benedetta compared before. Well, actually, iniisip ko nga dito, parang ito dapat talaga, ganito lang dapat talaga kalakas yung Benedetta. Yung nakaraan ay sobrang malakas, sobrang OP. Sobra. But then again, there is gonna be the ban sa Benedetta. At ang Work Auster Force, sila naman nag-ban ng Lapu-Lapu. So, they're also looking for a good side laner na parang medyo greedy on the greedy side para hindi siya nakokontest ng Lapu-Lapu. I'm thinking something along the lines of 1-1. Pwede. It is a possibility. Or a Claude side lane. Pwede na nila iban yung Claude dito if ever for the side of Aura PH. And they will ban out the Brody. Ayaw nila yung magic damage and strong poke potential coming out from that hero. And Work Auster Force, they go for their fourth pick. It's going to be a Kagura. And kung mapapasin mo dito, Wolf, yung utility na ginagawa ng Work Auster Force para sa team nila, ang taas ng range capability. This is a reason pala kung bakit Lunox ang binan ng Work Auster Force and the other heroes, they will want to go for the Kagura. Ngayon, I'm pretty sure that this will reveal na parang it's a mid lane Kagura or support Kagura. Tapos yung ating Chu ay nasa side lanes na. So it's gonna be Cho, Esmeralda, or combination ng side lanes sa Work Auster Force. Or pwede rin naman, this is crazy, pero pwede sila mag-Kagura side pa rin. Although, too much na yon na mage on the side lanes. They do have the Digi anyway, so okay naman. Then, ni-reveal na rin nila na yung Cho nila ay magiging side lanes talaga. So, Aura PH, it's gonna be interesting. Thams and YSS. Okay. Itong mga heroes na to, parang Aura PH special to. Thams on Kilowash. Si JP will play the YSS. Work Auster Force here going for a Bruno. And alam mo, Wolf, ang iniisip ko sa Work Auster Force dito, this is going to be a tank show. Tapos side lane nga etong Kagura. Yeah. Kasi meron tayong specific change na nangyari sa Clock of Destiny na kapag ka nakuha mo siya ng mas maaga, you can expect a better mid-game para sa'yo. This is a very good draft coming out from Work Auster Force. Pero yung Aura PH, comfort naman para sa kanila. Yung kailangang ingatan ng Work Auster Force dito ay hindi mag-overtake ang Bane. Kailangan nilang pigilan yung Bane, which is actually hindi ganun kahirap. Medyo madaling pigilan ng Bane, pero pag nag-pop off ang Bane, napakalakas, ang hirap pigilan because of the damage output niya. Ngayon, ang nagustuhan kong decision mula sa Work Auster Force, they picked up Bruno, which is arguably the hero na slightly ay mas mabilis sa YSS. YSS kasi nakikita ko ngayon na pinakamabilis mag-jungle dahil hindi niya kailangan ng mana, sobrang lakas ng innate damage output niya. And ito yung throwback dun sa mga pinopost ko na indirect buffs sa YSS, which is mas malakas ka na mag-farm pag nag-pure jungler ka. Dahil dun sa 40% na yung makuha mong bonus sa jungle or sobrang bilis mo na. Simply put, sobrang bilis. Na ngayon, Bruno lang yung kayang in a way mas mabilis mag-jungle kasi mabilis talaga mag-jungle ng Bruno. So, ang ganda ng decision ng Work, pabilisan na lang mag-farm to for both Work and Aura. Let's see if that will be the case as this is game number 1, ladies and gentlemen. And as you can see, Grid dito, nahuli na RTZ, and I think that Kagura pick really worked
works well against the Eve. Tatandaan natin, it's the same as Parsa. Yung Yeah. Parsa, hinahabol lang ng payong ng isang Kagura. Yeah. And you can see na yung pwestuhan dito ng mga supports ng Work Auster Force, which is the combination of the DG and the Kagura, medyo abante sila. Pero, ang gusto nila lang nilang gawin ay tignan kung nasan yung mga members ng Aura PH. Ano yan eh, ang kailangan nilang gawin ay hintayin nila na magkamali ng pwesting Aura PH at saka sila lalaban. Kasi kung isipin, Digi and Kagura, ang taas ng damage output but can also be easily take down. Ngayon, taken down. Yung Aura PH naman, medyo slower pace when it comes to their supports dahil Eve to, kailangan mag-farm muna. And as you can see, ladies and gentlemen, nagkakaroon ng bit of a push dito sa taas para sa Work Auster Force. Unravel dito, nahuli siya. And that will be the Mountain Shocker hitting Unravel. 50% HP na lang, na-stun pa siya dito. And Aura PH, pinipigilan talaga nila mag-TP back dito ang isang Digi. Yeah. Yung Aura PH, mixture of tempos ang kanilang ginagawa. Bane, mas mabagal compared to Work, obviously, kasi may Cho and Esmeralda side lanes ang Work. Samantala yung Aura, it's Thumbs and Bane. Innately farmers. Pero yung YSS nila, medyo mabilis yung tempo. Work naman, kabaliktaran, all-in speed para sa Work. They wanna go for the tempo control and this is what they're doing right now. And look at Raflesia, you're getting caught out. Ladies and gentlemen, Kose dito, by a bit more than he can chew. And nahuli nga dito si YSS, JP dito. Siya ang unang tutumba. Walang retribution dito yung side ng Aura PH at pupunta kay Chu. Yung turtle buff, Unravel dito, trying to get away dun sa mga pating. Pero sabi ni RTC dito, pipigilan kita ng onte and that is going to be a 1-for-1 trade for both teams. At tinabi natin yung tempo control ng Work Auster Force, which is much better than Aura dahil meron silang playmakers agad. Cho, pagkakawa ng level 4, very confident na. Esmeralda is also level 4, which in combination to their Bruno, it just means na sobrang bilis nila mag-take ng turtle. Pagkadating ng second minute, which is the mark where the turtle respawns, alam nila na kailangan nilang pumwesto lang doon. Using the Digi's vision dun sa bombs, alam nila na hindi makakontest yung Aura. Even when there's a YSS Mountain Shocker, yung Aura page, ang hirap umabante dahil dun sa mga sa draft ng Work Auster Force, which is tailored more on the early stages of the game. Papasin mo dito, Aura PH, they're really pushing. Kailangan bantayan din nila yung taas nila dito as Work. Talagang iniikutan nila dito si Kilowash. Yeah. We seeing the fact na yung YSS naman ay maganda pang push because of the passive and innate damage output. Tingnan natin kung mabilis sila. Ang ganda ng depensa ng Eve. Look at that. Greed using the terrain. Ginamit niya para hindi siya maka-contest or mahanap ng Kagura. But this is trouble for Aura. But there is a fight. Kilowash dito. Pumasok na lang siya. And look at the tankiness ng isang Thamos. And he will just back off. Parang walang nangyari habang doon sa may baba na pick off dito si Benny Cutie. Do take note, Butters, that Aura page, ang ganda ng kanilang adjustment. Ito yung gustong-gusto ko sa Aura eh. Kapag nakikita nilang may konting lugi dun sa kanilang draft, what they do is to find other ways to be farmed. Like yung ginawa ni JP, nag-push na lang siya sa baba, kumuha ng outer turret energy shields for more gold. At hindi lang yan, nung nagtuturtle yung Work, imbis na kumontest pa ang Aura PH, si JP, kinuhaan na lang niya ng jungle si Chu. So what he did is to kind of invade yung Work. Kasi nga naman, hindi naman nila kayang lumaban around the turtle, so kuha na lang ng ibang sources around the map. Ay, kung papasin mo dito, meron turtle take na nangyayari dito para sa side ng Aura. Ginamit agad ni Green dito yung ultimate niya. Is that the best call? It will be the best call for them as Aura secures a turtle para sa side nila. Habang nangyayari yung lahat, nakikita mo yung pwestuhan ni Trey Martizzi dito. Kanina ba siya tumatambay sa mga brush? Yeah. Sobra yung use dito ng Work Auster Force sa mga brush na yan to get yung pick-offs. Yeah, that's definitely what they needed. If you're looking at the gold, bakit yung turtle napunta sa side ng Work pero ng Aura, pero mas mayaman pa rin yung Work? This is again the advantage na meron ng Work during the early stages of the match na the game, na inabuse nila yung kanilang jungling speed and yung kanilang zone out potential. Yung Aura, ngayon, kailangan ng i-bodyguard ni Raflesia at ni Greed yung kanilang YSS or even just defend some parts of the map like in this mid lane. Habang yung Work naman, medyo malaya yung support duo nila. Pwedeng tumulong sa side lanes or sa jungle or be aggressive just like this so that Work, they can have more farm using ito kanilang Bruno kay Ju. Pero alam mo, nababansin ko dito na yung Eve Wolf
nag-stick lang siya sa halos isang lane. Yeah. Ginagamit niya lang yung spells niya, yung skills niya, at hindi na nakakapag-push dito yung work. Pero for this time around, hindi na niya mapipigilan yung push. Pero Unravel dito, ang magiging ally, worth it ba yun? Definitely worth it dahil nakuha sila ng kill dun sa Thumbs naman na gustong kumonekta sa kanila. Aura PH, what they wanted to do was use the Thumbs papunta sa gitna habang sila nagde-defend sa bot, tapos pupunta rin sana sila sa gitna so that they can catch anyone there. Pero ang ganda ng pwestuhan doon ni RTZ, alam niya na may pupunta doon, alam niya may magre-respo doon, nagtago siya doon sa bush na may mid lane at kumuha ng kill. Habang nangyayari yun lahat, may pick-off na naman silang nakuha dito sa may taas na side naman. Nakukuha din nila yung turret. At tatandaan natin, Eve, yes, is a good hero kapag dating sa mga counter-push. Pero ang problema, hindi siya kasing mobile at hindi kasing lawak ng range na isang Farsa yung meron siya. Yeah, you can see yung pwestuhan. Kusay just being aggressive kasi gusto lang secure naman yung third turtle of the game. We might see a fourth turtle, Butters, kung sobrang bilis mag-take dito kasi nga naman, the turtles respawn every 2 minutes. So, pag mabilis na mabilis ang kanilang pag-take, may chance sa makakuha. Dream RTZ catching out Greed. Lalaban pa ba sila dito? And that is going to be 2 kills, ladies and gentlemen. Kosei, pumasok. Tingnan natin kung makakalabas siya. Benny Cutie trying his best to deal damage. Pero Wolf, hindi talaga kinakaya dito yung protection na nabibigay ng isang Digi. Yeah, and so much damage output coming out from the Bruno. Nakita mo naman, saglit lang na stun. At nakuha agad nila yung burst and mukhang hindi pa sila tapos, mag-i-invade sila ngayon, Butters. Ayan ang magandang gawin laban sa isang Yisun Shin. What you need to do is to not let the opposing team get that buff. Napakagandang flicker. Using the animation kasi nung flicker, parang nasa taas ka pala nung third shun pa mo na meron kang stun, mag-flicker ka na para pag flicker mo, babang-baba agad, instant stun. Raflesia, kamunti ka na doon. Pero alam mo, Wolf, ang napapansin ko dito is yung pagmando ng work ng mapa eh. Kumbaga, napapasayaw nila yung Aura PH sa isang kanta na sila yung gumawa. Exactly. Napapa-TikTok sila ng gano'n. Napapa-TikTok sila dun sa gusto ng work. Yeah. This is the problem kapag ang passive ng approach mo when it comes to your hero picks. Surely, ang Aura PH, pwede sila na mag-sit back and relax kasi meron naman silang Bane, meron silang Thumbs, meron silang YSS. However, yung work, dahil sila yung may mga heroes na kayang mag-control, katulad ng sinabi natin kanina, tempo controller. Ang mga picks ng work Auster Force, gamit ang Digi, gamit ang Kagura, pati na rin ang Cho Esmeralda sa sides. Hoy! Tingnan mo yung damage output nila dito. RTZ going in! Look at that! Yan yung overturn dito. Tutumba siya pero kaya ba i-clean up to ng work? Kosei, pinupunta yung si Raflesia. And the Fallen Star Moon, nandun na Raflesia dito. Sinishake and bake pero hindi siya makakatakas. That was 2 kills going to the side of Aura PH. Wow. And work Auster Force, hindi nila nirespeto ang damage output ng isang Bane. You can see that nag-dive sila even under the turret. Imagine this. This is Eve, Bane, may Thumbs. Kapag nakapwesto na yung mga yan, kahit gaano kakayaman, malambot ka pa rin. Grabe din yung pinakita ni ni RTZ. Kung papansinin mo kung paano siya pumasok, hinanap niya yung perfect opportunity. Yung Aura PH, masasabi kong nag-drop sila ng guard doon. Talagang, alam mo yon, naging confident sila, nagdikit-dikit sila, at hindi nagdalawang isip si RTZ na gamitin sa kanila yung burst niya. Yeah. Unfortunately, it wasn't enough at that point. Yung Aura, magaling ang Aura PH sa pagpapadala ng game into the late game. Ang dami na nilang mga laro na lugi sila sa simula pero dahil dun sa kit na meron sila, ginagamit lang nila para umabot sa latter portions of the game. They might have a better draft sa late game compared sa work dahil malalambot yung heroes ng work and eventually yung Bruno hindi na siya ganun kalakas pag meron ng mga dominance eyes or may skiras na yung kalaban, but it seems like work, they're making it work, basically. Inaabis nila yung strength nila at this point at kumuha ng Lord sa ngayon. They're making it work. What's gonna work? Teamwork, yun yung pinapakita ng work dito. Kung papansinin nyo, yung bomba, yung payong, ang daming binabato. Dream RTC dito, makakapag-flicker out pa. Look at that. Habang ang daming binigay ng Aura doon na oras, natanggalan sila ng turret sa may mid lane pa. Sila pa ang nawalan. Oh, man. Alam ng work na malakas yung kanilang minions because of the Lord of the Burst! Oh! My goodness, ladies and gentlemen, Benny Cutie doon! Shredding 2 people sa side ng work.
Pero will it be enough to stop the push na ginagawa ng Lord? Oh my. Might be enough. Wala ring pang hit na ng Torre ang work ngayon since Chu is already down. And Trey Martizzi, hindi rin siya in position just to work push. And look at this. Yung Aura PH, eto na yung kakatakutan mo. Merong Eve, merong Bane. Sobrang taas ng wave clear potential. At ang taas na rin ng damage output doon sa mga heroes. And you also have Thams. Do take note, Thams, ang taas ng damage output sa mga heroes. Pero napapansin mo yung mapa ngayon, medyo yung Aura PH nag-focus dito sa may purple buff nila. And considering pa na pwede nilang kunin yung pick-off dito kay Trey Martizzi, talagang tulong-tulong yung Aura PH dito. Kahit yung purple buff nila, 3 tao yung pinapadala nila. Work. Kanina pa nila kinokontrol ang tempo. Ngayon, ang question is, can they finish it up? Again, maganda yung kanilang sieging potential. Meron silang Digi, they have the Bruno, at taas na kanilang damage output sa Torre. However, enough ba yan para sa Eve and sa Bane? Napakataas na base defense coming out from Aura PH dahil sa kanilang wave clear and in a damage output. Pag nagkamali ang work, kahit konti lang, it's gonna be difficult for them to finish this game. Yun yung nagiging problema dito eh. Kumbaga, sabihin na lang natin, accounted for yung Imperial Justice kasi may mga purify dito sa side ng work Auster Force. Pero doon sa may kabila, if you think about it, Wolf, naka-flicker dito si Greed. So kapag nahuli siya ni Trey Martizzi, automatic na masisipa siya ng Jeet Kune Do. Yeah. Although, you gotta have to give it to Greed. Isa sa mga pinakamagagaling pumesto. And I think after, 3 seasons, na-prove niya na isa siya sa mga pinakamalulupit na support, quote-unquote support players or mid laners sa ating laban. At hindi siya basta-basta magpapahuli for sure. Wave the Dragon yung sumisipa. That was my mistake, ladies and gentlemen. But right now, looking at it, talagang nagpipilit sila ditong i-push yung mga minions papunta sa side ng Aura. Kung papansinin mo yung timer ngayon, 60 seconds till the Lord comes up. That is going to be the Enhanced Lord, the Luminous Lord na nagcha-charge. Holy Crystal para dito kay Kosei. Do you think si Kosei dito online na? Definitely. Kayang-kaya na nila makakuha ng malulupit na one combo finish, kumbaga, when it comes to their damage output. Yung work Auster Force, meron silang lamang ngayon na 6,000 gold and they can even use this. Butters, pwede nila ito gamitin para maging aggressive at mag-dictate ng tempo around the Lord timing. Pag nakuha ng work Auster Force, ang Luminous Lord, ang level 2 Lord, yung may talon, ika nga, napakahirap mag-defend niya for Aura. But, meron naman silang heroes to defend. So, it's, again, nasa work kung paano sila mananalo o matatalo sa game na to. Yung Aura PH, ang kailangan lang nilang gawin, maghintay. Wait for the right moment to strike. Mag-defend lang na mag-defend kasi maganda naman talaga yung depensa ng kanilang mga heroes. And maybe, just maybe, paabutin nila sa super duper late game kung saan may mas advantage na sila over work. Ako nga, Wolf, ang gusto ko gawin dito ng Aura PH, biglain nila ulit. Pwede Katulad ng ginawa nila kanina. Binigla ni Benny QT, gumawa siya ng magandang play. Tapos sumabog dito si Chu, sumabog si RTZ. Parang wala na silang nagawa. Pero eto na, Aura PH. Hindi ba nila makokontest to? Chu, nahuli ni Raflesia. Pero Raflesia, siya pa mapapatakbo. Flame shot, hindi tatama. Pero hindi magmamatter yun. As Raflesia will still go down. A very bad decision from Raflesia. Tapos na yung Lord eh. They didn't have vision. Wala silang way para makontest. Not in a million years. Hindi niya talaga kaya. Kaya hindi rin niya disrespect yung fact na may Digi. Tandaan, may tali yan. Which means that the reverse time will really stop the Sylvana ngayon. Man down ng Aura PH. It's gonna be difficult to defend. It might be even impossible to defend all of their turrets at this point. Genius 1 para dito kay RTZ. Ito na ba yung kailangan niya para mag-burst down ng mga tao? Si Creed dito ginamit na yung kanyang ultimate. And that is going to be the Lord marching on. Papunta dun sa may base. The burst down. Kilowash dito. Tutumba. Lord is down as well. Dun sa may taas may nagpo-push. Imperial Justice dito. Susubukan hulihin si Kosei pero Purify is up. 3 turrets down. The inner turrets are down. Aura PH. Paano sila magka-comeback dito? All what they can do is defend if I am were to answer a question. Pero napakahirap niyan. That is true.
Butters, alam mo yung work Auster Force, ang taas masyado ng kanilang naipong pera na pwede pa sila maghintay ng pangatlong Lord para tapusin laban. Pero mukhang hindi na yun yung gagawin nila. What they need to do now ay hintayin na ang Aura PH ay lumabas ng kanilang base. Baka nga ang gawin pa nila dito ay wag i-clear yung lanes. You know, yung term nila is freezing the lanes para required ang Aura PH na lumabas na kanilang base. At alam natin, ang Aura kapag hindi sila magkakasama, katulad dito, mababurst down talaga sila. And look at that, the burst potential. Unravel dito with the Time's Journey. And nagamit na yung ulti ni Greed, nagamit na yung ulti ni Benny. And this is the right time para sa side ng work na lumabas sila dito. Jit Kundo on 3! Knock up tatlo, ladies and gentlemen. Greed dito, ang susunod na tutumba. Vengeance is up, pero sabi ni Kosei dito, ito yung gusto ko, yung Benny yung gusto ko. Benny cutie, makakapag-defend nga ba siya? And look at that burst. Tumba dito agad mga kaibigan si Chu. Pero Kilowash, the last man standing, 1v4! Kakayanin kaya? Hindi kakayanin, and that is going to be work taking game number 1! Ang unang laban ng Work Auster Force in the MPL Season 7 mula sa qualifiers. Already proving na belong sila dito sa liga. Kasama sila